Isa na namang kahindik-hindik na kwento ng krimen ang hatid namin sa inyo sa episode na ito. Tampok ang pagpatay kay Elsa Santos Castillo noong 1993. Tinagurian siyang The Chop Chop Lady dahil natagpo ang putol-putol ang kanyang katawan. Ang salarin, ang Amerikanong si Stephen Weisenhunt, manager ng Apex Motor Corporation. Si Elsa ay nagtrabahong assistant personal manager sa Apex. Parehong kasal sina Elsa at Weisenhunt pero kapwa hiwalay din sa asawa. Lumabas sa paglilitis ng korte na lover ni Elsa si Weisenhunt. Dahil sa kanilang relasyon, uminit ang usapin sa kumpanya at madalas silang maging tampulan ng chismis. Kaya naman nagdesisyon si Elsa na mag-resign sa trabaho para maiwasan ang intriga ukol sa relasyon nila ni Weisenhunt. Ito na rin ang paraan para makaiwas sila sa iskandalo sa loob at labas ng opisina. Gayunman, tuloy pa rin ang kanilang relasyon hanggang sa umasim ito dahil sa pagseselos ng Amerikano. Kalaunan ay gusto nang kumalas ni Elsa sa relasyon nila ni Weisenhunt at umuwi na sa sariling bahay. Patuloy ngang lumabo ang relasyon nina Elsa at Weisenhunt na nauwi sa kahindik-hindik na pagpatay sa mismong condominium unit ng Amerikano. Sinabi ng prosecution na ang motibo ng karumal-dumal na krimen ay ang pakikipagbalikan ni Elsa sa asawang si Fred Castillo ilang araw bago nangyari ang pagpatay kay Elsa sa pagitan ng September 23 at September 24, 1993. Tumayong pangunahing saksi ng prosecution ang driver ni Weisenhunt na si Demetrio Ravelo. Detalyado niyang inilahad ang mga pangyayari mula sa paghatid niya kay Elsa sa condo unit ni Weisenhunt hanggang sa pagdispatch siya sa putol-putol na bahagi ng katawan ng biktima. Ayon kay Ravelo, September 23, 1993 nang sunduin niya si Elsa sa kanyang bahay. Nang maihatid sa condo unit si Elsa, umalis siya matapos utusan ng amo. Sa kanyang pagbalik ay napansin niyang kabado si Weisenhunt at tila galing sa pag-iyak. Inutusan siya ni Weisenhunt na ilagay sa itim na plastic bag ang ilang bagay na kalaunan ay nadiskubre niyang chinap-chop na bahagi ng babae. Nakilala niya ang mga bahagi ng katawan ni Elsa. Mula sa condo unit, nagbiyahe sila ni Weisenhunt dala ang itim na plastic bags paikot ng Batangas, Tagaytay City hanggang sa Santa Rosa, Laguna. Sa makipot at tagong daan sa Santa Rosa, Laguna, ay inutusan siya ni Weisenhunt na itapon ang mga itim na plastic bags. Agad silang dumiretso sa Bagak, Bataan na kinaroroonan ng mansyon ng pamilya ni Weisenhunt. Habang nasa daan naman ay itinapon ni Ravelo ang mga personal na gamit ni Elsa na nakalagay din sa itim na plastic bags. Dahil binagabag ng konsensya, ikinumpisal ni Ravelo sa pamilya niya ang nangyari kay Elsa at ang pagtapon sa pira-pirasong katawan nito. Pinayuhan siya ng kanyang pamilya na agad i-report ang krimen at isuplong si Weisenhunt sa otoridad para hindi siya madamay sa kaso. Natakot din kasi si Ravelo na madamay sa pag-chop-chop ng amo kay Elsa, kaya inireport niya ang insidente sa Department of Justice. Idinulog ng DOJ sa National Bureau of Investigation ang report ni Ravelo para sa kaukulang aksyon. Napatunayan ng NBI na totoo at tugma sa kanyang salaysay ang mga detalye kung saan itinapon ang mga bahagi ng katawan ni Elsa. Agad na inaresto si Weisenhunt at sinampahan ng kasong murder. Dininig ng Pasig Regional Trial Court Branch 152 noong January 6, 1994 ang kaso laban kay Weisenhunt. Bukod sa kumbinsidong testimonya ni Ravelo,
Pinagbasihan din ng RTC judge ang resulta ng forensics na nagpapatunay na ang hair samples at blood stains sa kwarto at kotse ni Whisenhant ay kay Elsa. Lumabas din sa resulta ng mediko-legal na si Elsa ay 3 beses na sinaksak sa dibdib na naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Batay sa investigasyon, kinuha ni Whisenhant ang kutsilyo sa kusina na ginamit sa pagsaksak kay Elsa. Sa pagdinig, sinabi ng kasambahay ni Whisenhant na ibinigay sa kanya ng amo ang kitchen knife nang hanapin niya ito. Sa kanya namang depensa, itinanggi ni Whisenhant ang akusasyon at sinabing sa bangungot namatay si Elsa. Naglabas din si Whisenhant ng mga sulat mula sa asawa ni Elsa na umano'y nagbabanta sa buhay ng babae. Binaliwala ng korte ang mga testimonya ni Whisenhant at sinabing hindi ito kapani-paniwala bukod pa sa maraming di magkakatugmang salaysay. Sinabi ng korte na ang sulat ay para mismo kay Whisenhant at hindi sa biktima, kaya hindi ito pwedeng gamitin ng akusado. Lumabas sa paglilitis na hindi matanggap ni Whisenhant na nakipagbalikan si Elsa sa asawang si Fred dahilan para gawin niya ang krimen. Itinuring din na isa sa pinakamainit na crime of passion ang kaso ni Elsa at Whisenhant sa bansa dahil mahal na mahal ng Amerikano ang biktima. Naging sobrang kontrobersyal ang kaso dahilan para gawing pelikula ang kwento ni Elsa. Hindi lang isa kundi 2 pelikula na parehong tumabo sa takilya. Ang una ay ang The Elsa Castillo Story, ang katotohanan na pinagbidahan ni Chris Aquino. Ang ikalawa naman ay ang The Elsa Castillo Story, The Chop Chop Lady na ginampanan naman ni Lorna Tolentino. Matapos ang 2 taong pagdinig, napatunayan ng Pasig RTC na guilty beyond reasonable doubt si Whisenhant at hinatulan ng habang buhay na pagkakulong. Inutusan din siyang bayaran ang mga naiwan ni Elsa ng 3 milyong piso bilang moral damages, 100,000 piso na funeral expenses at 150,000 pesos bilang attorney's fees. Ang desisyon ay inilabas noong January 31, 1996, kasabay ng 36th birthday ni Elsa. Para sa asawa ni Elsa na si Fred, magandang birthday gift ang hustisyang natamo nila sa pamamagitan ng desisyon ng korte. Agad namang inapila ni Whisenhant sa Korte Suprema ang kaso. Pero noong November 14, 2001, pinagtibay ng kataas-taasang hukuman ang desisyon ng RTC. Bukod dito, tinaasan din ng Korte Suprema ang danyos na itinakda ng RTC para sa pamilya ni Elsa. Pero muling umingay ang kaso dahil nakasama si Whisenhant sa listahan ng bibigyan ng parol o palalayain. Bukod sa pamilya ni Elsa, maraming grupo rin ang tumutol sa commutation of sentence. Matapos ang 19 na taong pagkakulong sa New Bilibid Prison, pinalaya si Whisenhant dahil sa magandang pag-uugali sa loob ng kulungan. Pinalaya siya noong December 27, 2012 at dineport sa Amerika at idiniklarang undesirable alien at hindi pwedeng bumalik ng Pilipinas kailanman. Paalala lang po, ang lahat ng sobra ay masama at nakamamatay, pero hindi exempted sa kasabihang yan ang sobrang pagmamahal. Ano ang reaksyon nyo sa commutation of sentence ni Whisenhant at sa mismong kwento at trahedya sa buhay ni Elsa? Kung nagustuhan nyo ang aming episode, i-like, i-share at mag-subscribe sa aming social media accounts. Abangan ang susunod pa naming episodes dito sa Pinoy Police Files. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli.